Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Charot lang, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo! Bilisan mo pa! Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ah? Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres.
Ako rin mabait oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, okay. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, taga? Gusto mo na? Tagay! O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap Tama. yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Ganyan pala lasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang o kasagutan radyo ay- ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga bariya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's kalma. Ako yung may suggestion. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito Ikaw bago ba pa yung man nagsasabi ng kami katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan alam mo, mo. why? Ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Ay, Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isa-usaw. isaw-saw sa kape. kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Parang ka ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Para kami patas. sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulami! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roy BTR. Mahulami! Pasensya na at may nakakuha ng eksaktong. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bat. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Wow! Ay, Empanada. Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba, hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. ganyan. Masin! Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Makaking nalang-alain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. 3, 2. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Scarecrow. Pantakot ng Pag-iisip, mga pag-iisip. ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat.
Cheers! Cheers! Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iho. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa, Dalawa. Tatlo. nag-iisip! Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay Nag-iisip. nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Namangopya. Ang score ay mapupunta sa oras. One, two, three. Go! Tampalpuke ay isang isda Yan. na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng mahal na radyo. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo! radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay! Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang pa. manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopya. Dobra ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Kaya nga ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, baka kasalan ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Halika, yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba? Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Loko. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo kay paglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Ah, Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako rireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Oo, kasama ko nga ngayon eh. SG siya. Oo. O, ano naman? Hindi to payat, no? Kayang-kaya ko buhatin ito. Di ba? Kaya mo ko buhatin. Ano pangalan mo? Arnel, ma'am, Arnel. Oo. Si Arnel, kaya... Oo, ilalaban ako nito ng putukan sa basilan. Di ba, Arnel? Di ba mahal mo ka, Arnel? Sabi mo nga sa mama ko, nasa ibang bansa ito eh. Sabi mo, opo, mama. Opo. Mahal mo ba ako? Sabi mo, lakasan mo daw. Opo. Oh, narinig mo na, ma. Grabe ka, mapanghusga ka. Arnel! Arnel!
ka na. Kaway ka sa camera. Teka lang, tumigil ako. Oo, dito muna ako sa lilim. Ang init eh, kasi kanina mo pa ako kinukulit. Eh sana kanina mo pa sinabi. Dito na ako sa may sa may Lasal. Hindi ako natatakot sa kanya. Grabe ka talaga. Ma, wag mo na akong ireto sa iba, ma. May boyfriend na nga ako, ma. Oo, kasama ko nga siya ngayon eh. May motor siya, ma. Kaya, pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Dane, ma'am. Ha? Dane. Dane. Dane? Dane ang pangalan niya, hindi siya payat. Motor mo ba yan? Ano? PCH na po din, ma'am. Oo, may motor to, pero dito payat. Kaya nga ako nito buhatin eh, di ba? Dane? Yes, ma'am. Mahal ako nito, ma. Tsaka mabubuhay ako nito. Di ba handa mo akong buhayin, Dane? Sabihin mo kay mama nga. Opo. Opo, ma. Sabihin mo. Opo. Sabi niyo mo, mahal ko si Tanya. Mahal ko si Tanya, ma'am. Oo, narinig mo, ma. Grabe ka, naiyak na ako sa'yo eh. Hindi ba mahal mo ako? Sabi mo kay mama. Opo, ma'am. Umuwi ka na dito, ma, para mapatunayan mo, ma. Sige, ma, babay na. Kaway ka sa camera. Thank you, Day. Sorry. Grabe ka naman, ma! Andito ako. Oo, sa may Lasal. Huwag mo na ako reto sa afam. May boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Hindi siya payat. Okay lang, katamtaman. Kaya kong ibalibag. Hello? Hindi, nagsusuklay naman to. Grabe ka naman. Anong pangalan mo, kuya? Anong pangalan mo? Dali. 30 po. 30? Mahal ako ni 30 kahit mas bata siya. Ilan taon na ba, 30? 22 po. 22 pwede na ito, ma. Anong parang anak ko? Hindi. Grabe ka naman, ma. Mahal ako ni 30. 30, di ba handa mo akong buhayin? Kahit 22 ka pa lang. Sabi mo kay mama, opo, ma. Yes po. Sabi mo, mahal na mahal mo si Tanya. Dali, sabi mo. Sabi mo lang, dali. Mahal ko po si Tanya ka mo. Mahal ko po si Tanya. Oo, narinig mo, ma. Hindi. Hindi payat. Okay lang. Sakto. Opo, ma. Yakapin ko. O, sige. Yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Ipakita mo daw kay mama naman. Oo. Ayan, magmamahalan kami. Kaway ka sa camera. Ay, kaway ka dito. Kaway ka 30. Hello? Andito ako sa may Kuya, tough to, diba? Andito sa may puno. Oo, malapit sa may Lasal. Grabe ka naman, ma. Tapat ka po, tapat. Tapat po. Huwag mo na ako reto sa iba. Kasi may boyfriend na nga ako. Kasama ko nga siya ngayon eh. Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Ang pangalan mo, kuya? Ang pangalan mo? Oo, kasama ko siya. Hindi siya maliit. Sakto lang. Hindi siya kulot. Grabe ka naman. Kuya, nag-aampas ka ba? Saan ka ba? Hindi lang ako. May inaantay lang siya, pero hindi siya tambay. Grabe ka naman. Joshua, pangalan mo, di ba? Sabi mo, Joshua, mahal mo ko. Sabi mo sa mama ko, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sabi mo lang, mahal ko siya. Dali lang. Ma, hindi. Nahihiya lang siya sa'yo, ma. Sabi mo lang, mahal ko si Tanya. Sabi mo. Sige na. Nakita ka ni mama eh. Sige na, kuya. Sige na. Ayaw mo, kumayaway ka sa camera. Kaway, from Love Radio po. Kuya, CCP to, di ba?
CCP. Oo, sa CCP. Dito ko, kay kuya ha. Oo. Grabe ka naman. Huwag niyo na ba ako ireto sa iba, ma? May boyfriend na nga ako. Kasama ko siya ngayon nga eh. Si mama. Ano pangalan mo, kuya? Bonjing eh. Ano kung Bonjing pangalan niya? Okay lang yun. Hindi, ganito yung mga bet ko. Yung mga 45. Ilan taon alam ako? Oo, 60 na to pero parang 45 oh. Mahal ba ako nito, ma? Ma, kaya akong buhay nito. Di ba, Bonjing? Sabi mo nga si mama, sabi mo, mahal na mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo. Oo. Nakahal po ako kaya nabubuhay ako eh. Mahal po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Pakakasal po yung anak niyo kahit sa simbahan. Narinig mo, ma? Ha? Narinig mo? Mahal na mahal ko si Bonjing. Di ba, Bonjing, mahal mo din ako? Mahal na mahal po. O, mapag-uwi mo dito, makikilala mo si Bonjing. Opo. Di ba wala ka namang may asawa ka ba sa dati? Wala, single. Dati pa yun. Past is past, never discuss. Opo. Love you, ma. Opo. May paglalaban ako ni Bonjing. O, yakapin mo daw ako, Bonjing. Oo. Tingin ka sa camera. Metro's #1 Love Radio. Basic! Hello there. Hi, guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone. Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming Let's choice! Go! Okay, let's do this! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Ano sa container na eh? Ilalagay sa... Nilalagay mo daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa.
we crown a Game Zone champion. Champions fight with heart and determination. Yan ang tunay na panalo. Play for fun. Play responsibly. Gambling is not an accepted way of livelihood and does not solve financial problems.
magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Ganun po ba talaga kapag tumatanda na? Aray. Kasi po dati, kaming, nung magjowa pa lang kami ng aking asawa, nasaan na ba yung message niya? Ayun. Nung magjowa pa lang kami ng aking asawa, lagi po kaming nag-iinom. Ay! Ngayon, nang kami po ay mag-asawa na, nabasa ko kasi ito kanina, ngayon nang kami po ay magkaasawa na, iba na po ang mga trip namin. Ayaw na po namin ng mga maiingay na concert, gusto na po namin ng mga coffee dates. But there are times na feeling ko nakakamiss din po yung pag-iinom. Yun lang, gusto ko lang pong i-share na ganun ba talaga kapag tumatanda? Ayan. Tama. Thank you po. God bless. God bless you too. Ay nako, ako nga dati ito yung katotohanan talaga sa lahat. Nung araw, kung naabutan niyo po to, uso po yung ringtone. 'Di ba? Natatandaan ko dati kaming dalawa ni Chris Choper, meron kaming ringback tune. Meron kaming ringback tune, tapos merong ringtone, ganyan, 'di ba? Tapos gustong-gusto natin yan yung mga tunog na ganyan. There was a time na ganyan. At kung naabutan mo yung ringback tune at ringtone, malamang may gout ka na. Kung naabutan mo yung ringback tune, 'di ba? So there was a time na talagang gusto ko yan, yung talagang tumutunog yung telepono ko ng malakas, na malakas. Kung dati kasi uso kanta yung pwede mo maging yung tunog ng pag may tumatawag, ganyan. Ngayon kasi usually kung ano yung generic na tunog ng cellphones, 'di ba? And whether it's Android or Apple, ganyan. Pero ako noon yun. Tas nung medyo as nag-age na ganyan, ayoko na lagi naka-silent phone ko. Promise. Kaya nga, minsan pasensya na po sa lahat ng mga rider na hindi ko po agad nasasagot ang inyong mga tawag. Naka-silent po yung phone ng tita. Diba? So, in other words, ganun po talaga. Ayaw mo na ng loud. Ayaw mo na ng loud. Dadating talaga yung ganong klase mga eksena. Dati kapag halimbawa gumigimik tayo, hindi naman tayo matagal sa preparation eh. 'Di ba? Konting suklay, blower, lipstick. Ay, hindi ka pala nagbo-blower, hindi ka na nag-lipstick. Hindi na naman ako makarelate. Hindi ka naman na nakarelate doon sa blower, di ba? Nakakahiya naman sa may-ari ng Super Barbershop na nandito ngayon. Oo nga pala, shout out, di ba? Di ba there was a time na ganun tayo katindi na gusto nating gumimik pero hindi natin kailangan ng mahabang preparation. Ngayon kasi yung mga pagka tumatanda ka na, at ito napansin ko sa akin papatugtog muna ako ng music na nakakakalma. Sisindi ko ng kaldilang nakakakalma. Yun yung mga ritual. Yan na ang mga ritual, 'di ba? So, talagang nag-change eventually through time, 'di ba? Nagbabago po talaga. So, kung ano man yung season mo ng buhay mo ngayon, i-enjoy mo lang 'yan kasi eventually magpapalit din talaga ng season eh. Ganun naman talaga, 'di ba? Parang sa Pilipinas may tag ulan at ngayon ay tag-init, pero laging hirap, 'di ba? 'Di ba may mga ganun, it changes. So, sa inyo mag-asawa kung dati ganyan ang bonding ninyo, ngayon iba na, ganun talaga. Kung nami-miss niyo, every now and then gumimik pa rin kayo, Ako ganun. naman kasi naniniwala naman ako na yung that kind of person natin nandun pa rin din eh. Yes. Kaya sa amin may switch kami, kaya Correct, minsan pag correct. nag-ingay, nabubuksan din namin ni Nicole pakasama dito. Naiiwan nga yung mga bata Ay, naku, naiiwan yung mga bata pag inuman. Yung Ay, mga naku. party animal mode namin. Correct!
Naaalala namin ni Diego Bandido kung sino talaga kami. Pag may inuman dito, natatandaan namin kung sino kami dati, di ba? It's still there somewhere, somehow. Nandun pa rin siya eh. Natutulog lang din talaga siya at some point kasi hindi mo siya kailangan for that particular season. Kasi diba? nag-iba na yung dynamics mo. Oo. Like may pamilya ka na, may Tama, mga anak na. correct. Pero nandyan pa rin din yan. Tama. Katulad dati isa sa mga unang concert na napanood ko kasama yung asawa ko was Pussycat Dolls. So yung Pussycat Dolls na yan, na standing yan. Nakatayo lahat ng tao dyan, ganon. Tapos party talaga. Ano pa lang kami, hindi pa kami mag-asawa nun. Ngayon, kapag meron kaming papanoorin, ang unang consideration, nakatayo ba? Kasi kung nakatayo, ayoko na. Kasi nagbabago talaga siya. Ganun talaga. Huwag mong isiping hindi na kayo cool. Correct. Siguro at your age, yan na yung mga cool sa inyo, 'di ba? At during that time when you were younger, yun yung cool. Nakatayo lagi, ganyan. It happens talaga. Okay Kaya lang yan. maganda din balikan yung nakaraan para i-refresh nyo rin din yung samahan ninyo. Correct, 'di ba? Tsaka maganda pagkwentuhan. Correct. And there's nothing wrong with aging, ha. Ang importante is kung paano mo mamamanage yung pag-age. Ayan na. So ngayon, yung stress. Correct, 'di ba? So ngayon, pagpasok ko dito sa booth, meron pong nag-body scan sa akin. Kahit wala pong equipment. So napag-alaman, base lamang sa korte ng aking posture leeg. mo, posture mo. Naka-girdle pa ako niyan, ha. Ibig sabihin, pinilit ko pa mag-straight body. 'Di ba? Na pag na-scan base lamang sa aking leeg, na obviously laging mataas ang aking unan. Mataas ba unan mo? Oo. Mataas. Kaya parang gano'n, 'di ba? Tapos sa base sa hindi ko nga naintindihan kung paano niya nakita yung aking hips, wala naman akong hips. Charas. Pero shout out, ayan, sa magpapabago na ng buhay ko. Tama, Sino yung mga kasama natin dito, Jegs? Si Sir Mark, ayan. And? Si Ma'am Honey, ayan. Sir Mark and Miss Honey of? Anong pangalan ng kanila? Therapeutics Wellness Health Spa. Ayan, tama. Therapeutic and Wellness. Therapeutic Health and Wellness Alam mo, Wait! Spell mo muna yung therapeutic. Basta! Spell ka muna. Ilang league na yung pinatunog dito si Sir Jan. Hala, si Mara. Si diba? Uncle Dagul. Hala! Actually, sobrang busy ko lang po na tong 2 weeks. Pero sinabi ko niyan sa asawa ko. Sabi ko, Daddy, pupunta ako dun ha. Kasi papatunogin yung mga buto-buto ko. Iaalay yung mga yung mga... At yun na yung pwede yung maging bonding moment. Yes. Mag-asawa. And there's nothing wrong with that. Correct. Anong gagawin po natin? Season na po talaga ito ng kwarantahin. Tama. Meron po talaga tayong ginawang mga pag-aabuso sa ating katawan. Na totoo naman yung sinasabi ng mga matatanda. Correct. Na, 'di ba, na merong singil. Ayan, naniningil. Pagdating ng araw. Kaya importante Ganon. po sa mga ganung edad, pag kwarantahin ka, yung maintenance. Ayan. Maintenance ng yung masahe, yung sa mga muscles natin. Kasi hindi na yung galaw natin, hindi kagaya dati. Di ba nakwento ko one time na dito sa Breakwall sa MOA, di ba pag bata ka sa utak mo, ay parang ang sarap sumampa. Correct. Sinubukan ko bang, May tumunog. ang sakit asin talaga na parang... Ay, buti nga, ang yabang mo naman, in-attempt. Ako nung nakita ko yung breakwater, basta nakita ko yung sasampahan mo sa SM by the Bay yan, di ba? Nung nakita ko pa lang kung gaano kataas, hindi ko kaya. Hindi ko kayang akyatin, 'di ba? Kasi ganun talaga. Pag bata ka, kaya mo 'yun eh. 'Di ba? Makakaakyat ka, makakasampa ka. Eventually, talagang may mga trade-off talaga yung mga pinagagawa nating pag-aabuso sa ating katawan. Diyan na natin na-experience yung expectation versus reality. True. Expectation mo makakasampa ka, 'di ba? Nakasampa ka naman, 'di ba? Pero ang tagal ko bumaba, hindi nila alam na kasi parang may nabinat na sa likod ko doon. Na parte. Sabi bumaba ka na, hindi, okay lang ako dito. Talaga. So it happens, 'di ba, na pag may pag-age ng katawan, may pag-age din in terms of what you like. 'Di ba? Na eventually tingnan niyo po, nag-iiba. Dati 'di ba gusto niyo kahit dumadagundong yung speaker sa tabi mo, sa isang bar, naririnig mo pa rin yung kalandian mo. Diba? Pero naririnig mo siya. Diba? Yung nilalandi mo sa tabi, rinig mo siya. Pero ngayon, ayaw mo na. May speaker na malakas. Teka, wag. Ayoko na lang. Oo, diba? kasi nag-iba na rin din. Kanina kasi Uncle Dagol, hinila yung tenga niya, tumunog. Totoo? Hala. Feeling ko maraming tutunog sa akin. Gusto ba nating i-live ang mga patunog ni Nicole Yala?
Ayun. So it happens. Yun lang po yun. Just enjoy the journey together, whatever your season is. At Tama. hindi lang ito para dun sa nag-PM, kundi para sa lahat. Kung ano po yung season ngayon ng buhay mo, i-enjoy mo lang. Kasi Tama. alam mo, sa totoo, lumilipas din, Correct. natatapos din, ganon. At ganon din. Pero kung ganyan na parang namimiss ninyo, pwede namang balikan Yes, pwede. Actually, yan yung magre-refresh sa inyo. Correct. Parang magkakaroon ng random yung Tama. pagsasama. Kasi kung Totoo. minsan nagiging boring na rin din ang pagsasama Routine, na paulit ganon. routine. So, pwede ding balikan yung nakaraan. Correct, 'di ba? So pwede nating balikan yung mga ganyang mga moments. Alam mo, kaming dalawang mag-asawa, trinay na namin yung ilang beses. Ano tayo, bar, tas inom. Ang ending, papunta pa lang traffic. So nag-iisip na kami. Okay. Magkape na lang tayo. Hindi 'yon. Tapos edi traffic, nakarating naman. Pagdating doon, walang parking. Pag walang parking, ayaw na. Alam mo ang ending, laging ganito. Siguro mga 6 times na ito nangyari. Ang ending, massage. Ganito pa kami sa mga anak namin. Guys, we're gonna go home late ha. Like super late. We're just going to have a date. Ganon. Alright. Tapos in our mind talaga, yan ang expectation Magbabar kayo, versus reality. Ayun, ang ending, massage. Wala pang hindi kami magtatagal kasi gaano ba naman katagal ang massage, 'di ba? Hindi rin kami magtatagal kasi pagkatapos nun uwi na din kasi antok na. But it's our season. Ganun lang 'yon. Para sa amin nga ngayon, 'di ba, si Mrs. naaangkas ko na sa motor. Sabi niya magtagaytay tayo, magkape tayo doon. Wow, ng Sabi motor. Sabi ko, sige, pero iniisip ko ngayon kasi nararamdaman ko, 'di ba, bago ng motor, sumasakit yung likod ko. Sabi ko, wait lang, pa-adjustin ko muna katawan ko. Bago kayo magtagaytay together. Kasi iba na naman yung posture ng pag-upo kaysa sa four wheels ka. Correct. Maninibago talaga True, lahat. kasi may balance May na. adjustment. May adjustment. Ganun talaga. Ganun po talaga. Lagi po sa life, nag-a-adjust. And lagi po sa life, ever-changing. Correct, oo. Ang importante naman is hindi ka tumitigil. Tama, Diba? Hindi ka oo. tumitigil. And speaking of hindi pagtigil, hindi tumitigil sa paggawa. Apaka-busy dyan sa Car Club Garage. Ay, oo. Sa Cavite. Shoutout Sir Sobra, Chris. Sir At lahat Chris. ng mga nandyan sa Car Club Garage. Ang lakas ng radyo. Sobra. Oras natin, 12:39 na. Ako pong kumikin ng ulo, Diego Bandido. At akong kumikin ng ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Was brought Ayun. Shout out. Shout out sa inyong lahat. Shout out po sa inyong lahat na mga nagtatandaan. Parang feeling ko dito kay Brando nung bata, tingin mo, si Tigas Tito tapos nagka-negosyo, naging seryoso na. Correct. ganyan. Oo, Nung nag-iba bata din. ka ba, ka din? Party animal. Oo. Diba? Nasa bigote pa lang, nakikita mo bigote pa lang, alam mo na. Pintor yan eh. Brutsador. Nakakaloka. Pero 'di ba, eventually in Yes, time, oo. 'di ba? Ito nga yung lagi ko sinasabi na classic example ko, na kaibigan, sobrang manginginom talaga. Yung tropa ko talaga no college. As in, ang tindi niya talaga uminom. Yung kapag ka binuksan yung balat niya, kapag ka alcohol na. Alcohol. Alcohol talaga, sigurado alcohol. Kapag may donate ng blood, hindi siya pwede kasi alcohol yun nasa kanya. Pag nakikita kami ngayon, una sa lahat, 5 na yung anak. Tapos para talaga siyang papunta na kay Mother Teresa na kabaitan. Tapos, pag umiinom, kahit nakatiting na beer lang o kaya wine, lumalaki yung paa. Alam mo yun? Hindi. So, Uric na. lumalaki talaga yung paa. Hindi nagkakasya yung crocs niya. Alam mo yun? So, nagbabago. Eventually. Ganun talaga. Ang pinakamaganda naman, if you get to experience all seasons, pag binalikan mo, ang saya ikwento. Correct. Diba? At marami tayong natututunan anumang season yan. Yes. Diba? O siya, exit na muna kami kasi Alright. magpapatunog kami ng mga buto dito. Yeah. Charot. Uy, shout out, Tigas Tito Clothing. Ayan, Tigas Tito, Ay, thank you. salamat Ayan. ng marami. Tsaka yung anong pangalan uli ng tattoo shop? Bimore, ayan. More. Oo. Dadating kaya ever sa aking lifetime na magpapatattoo ako? Oh, ewan Kilay ko lang sa'yo. kasi yung papatattoo ko. Ganun din si Maratoni, sabi niya eh. Oo. Oo. Pero alam mo, naiisip ko yan siya. Na magpatato? Oo, naiisip na Oo. parang, ano kaya, no? Ewan ko. Yung asawa ko dati, nung pumunta kami ng Bora, gusto niya na talaga. Parang, di ba madaming tattoo Oo, dun may sa mga tattoo shop Boracay? doon, oo. Ganyan. Tapos ang ending henna. Di ba? Hindi niya talaga carry. Takot nga sa injection yung pagka blood chem. Patattoo pa kaya. Ang laking tao ng asawa mo, takot sa karayom. Baka si memoir. Yan. Maging dahilan Oo. kung bakit magpapatattoo na tayo. Pero may nagpatattoo na ba ng kilay doon?
Wala pa. Meron Aralin pa lang daw nila. Nagpatato ng kilay pero may style. O pwede, yun pwede, di ba? Pwede yung yung UV ink gagamitin. Pag tinamaan ng black lights, umiilaw Ay, dito. parang gusto ko pala. Dito, headset, di ba? Ayan, pwede. Uy, pwede. Tapos UV ink Total, ang gamitin. Ay, bakit? Anong ibig Yung sabihin? UV ink kasi, di ba, parang yung black lights na tinatawag, yung parang blue, umiilaw siya. Parang nag-glow in the dark. May ganyan May ganyan na ink UV. Sige, bilang pasabog yan, go. Go. Usap na tayo. Exit na Tapos tayo. yung barbershop, syempre. Super cut, di ba? Tama? Super Cut. Ayan. Saan ito located? Sa Comembo. Sa Shout buting. out. Isang pwesto lang sila ng therapeutic wellness health, tama ba? Health and Therapeutic wellness. Health and Bawal Spa. pumasok pag hindi makuha ng tama. Pag hindi makuha ng tama. Ayan, yan. Tabi ng Super Cats. Sa taas, sa baba yung super cut sa taas. So ibig sabihin, ito yung mga sinasabi nating perfect definition of a new kind of date. date. Habang nagbo-bone setting yung isa, nagpapagupit yung... Correct. Di ba? Why not? Di ba? Let's go. Ayan. Kami po i-exit na. Maraming salamat sa pagtutok, mga kabisyo. Mamaya tayo ulit. Kwento ng mahiwagang Burnay. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tonight, we crown a Game Zone champion. Champions fight with heart and determination. Yan ang tunay na panalo. Play for fun. Play responsibly. Gambling is not an accepted way of livelihood and does not solve financial problems. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakit. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan.
Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo.
O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na Bato, naman to. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayun ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun pagpalak na ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil pero may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gala.
Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Cheers! Ubusin ito, di ba? Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Pahimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumataw? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang Ang sagot- Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Something matulis. Wala. Mag- Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa.
Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali! Susunod na pagkain. Wait, may balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo? Ito yung pabayo. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Hey! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Yala and Jericho Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Mary. Matagal niyo na po akong tagapakinig at ngayong may podcast na kayo, kasama ko na kayo araw-araw. Nakahanap po kasi ako ng kakampi sa inyo. Wala naman po sa plano ko ang sumulat. Pero kapag mabigat na po siguro talaga ang dalahin sa dibdib, kusa ka na lang hahanap ng makikinig. At para sa akin, kayo po yun. Ganito po kasi, dito po ako sa ibayong dagat bumuo ng sarili kong pamilya. Kakapanganak ko lang po last year. May mga araw na masaya, yung tipong tititigan ko lang si baby, wala na lahat ang pagod ko. Pero may mga araw din tulad ngayon na parang biglang may makapal na ulap na bumabalot sa akin. Magkasamang anxiety at lungkot na hindi ko maipaliwanag. Ang hirap pala ng walang support system. Kaming mag-asawa lang ang nagtutulungan. Salita naman kami sa pag-aalaga pero minsan kahit may katuwang ako, pakiramdam ko, mag-isa pa rin ako lalo na kapag pareho kaming pagod. Sa araw-araw halos wala na akong pahinga. Kapag nagluluto ako, karga ko si baby sa carrier. Kapag naglilinis, nasa bouncer siya habang pilit kong pinagsasabay ang lahat. Kahit simpleng paliligo minsan nagmamadali ako kasi baka umiyak siya. Hindi ko siya maiwan kahit saglit. Lagi ko siyang kasama.
Hindi ko naman ikinagagalit yon dahil mahal na mahal ko lang ang anak ko. Kaya lang lately, nararamdaman ko yung sinasabi nilang nakakaubos ang sobrang pagbibigay ng pagmamahal. Wala na kasing natitira para sa sarili ko. Napapatanong tuloy ako kung kailan ba ulit ako magiging ako. Yung hindi lang nanay at asawa, kung hindi si Mary na may sariling oras para sa sarili niya. Nakaka-guilty mang aminin, may mga sandali na gusto ko lang ng kahit isang oras para sa sarili ko. Isang oras na walang umiiyak at walang kailangang gawin. Pero kapag naiisip ko yon, nagigilty ako. Para bang bawal mapagod at mga ilangan. Ngayon po mas lalo akong nababalisa kasi malapit na akong bumalik sa trabaho. May option naman na mag-daycare o kumuha ng babysitter kahit ilang oras, pero bilang nanay ang hirap magtiwala ng buo. Ibang tao sila. Hindi sila pamilya, hindi sila ako. Hindi naman option na tumigil ako sa trabaho. Kailangan kong kumita at tumulong sa pagbabayad ng bills. Namiss ko tuloy bigla ang nanay. Ulila na kasi ako at walang matakbuhan. Wala na akong nanay na matatawagan para sabihing pagod na ako. Ramdam ko tuloy yung kawalan. Kung buhay pa sana siya, mayayakap sa akin at magpapaalalang kaya ko. Nakakamiss pala yung may nag-aalaga sa'yo kahit matanda ka na. Anyway, salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Gumaan po ng konti ang pakiramdam ko matapos kong ibahagi sa inyo ang pinagdadaanan ko. Nailabas ko po yung bigat na matagal ko nang kinikimkim. Kahit paano, nararamdaman ko po na hindi ako nag-iisa. Malaking bagay po ang mga kwento, tawanan at payo nyo sa mga tulad kong malayo sa pamilya. Sana balang araw, matutunan kong yakapin hindi lang ang pagiging nanay, kung hindi ang pagiging ako. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Mary. Mama Mary! Hi, Mama Mary! Hello! Salamat sa pag-send ng story. Isang karangalan na makatanggap ng sulat ng humihingi ng advice sa atin si Mama Mary. Yan. Okay. Mom Guilt. Yan ang title ng kwento na Mahiwagang Burnay. Obviously, isa pa lang ang kanyang anak. Kasi pag nakadalawa ka na, medyo nasasanay ka na you know the drill na you know the drill, 'di ba? Kaya nga meron akong nabasa one time na isang meme na kung halimbawa meron kang bisita, tapos gusto mong ipakita sa bisita sa bahay kung paano mo na napalaki ng maayos ang iyong mga anak. Ang una dapat ang tanging ilalabas mo ay ang unang anak. Kasi daw yung panganay, diyan yan talagang pinagbuhusan ng atensyon, pansin, lahat ng mga first time sa kanya, pero lahat din ng mga basta lahat, 'di ba? Kaya nga doon sa panganay nandiyan sa kanya lahat ng bago 'di ba? Pagdating ng pangalawa kasi minsan, di naman sa pinapabayaan yung pangalawa yung mga pangalawa naman kay sensitive diyan. 'Di ba? It's just that medyo kahit papaano naranasan na doon sa una. So yung mga pagbili ng mga bagay na hindi kailangan. Nagre-recalibrate ka, 'di ba? So, ganun, I guess why I'm saying this is of course kasi pag unang anak, parang lahat buhos talaga diyan Hindi naman natin sinasabi porke isa or limang anak may mas magaling, hindi lang. Kaya lang talagang sadyang kapag kauna talaga may mga panibago kang nararamdaman, and one of which is mom guilt. And mom guilt is real. And just to let you know, hindi lang ikaw yung nakakaranas ng sana mabigyan yung sarili ng isang oras ng walang ingay. Kung ikaw ay isang nanay, malamang ang algorithm mo ay puro mga nanay memes, nanay videos, ganyan. Marami kang mapapanood na meron isang ako napanood nanay kuno-kuno. Obviously siya parang skit. Ang inano sa kanya is kinidnap daw yung nanay. So nung kinidnap yung nanay, sabi sa kanya nung kidnapper,
Diyan ka lang. Wala kang ibang gagawin kundi humiga lang. Humiga, tapos bibigyan kita ng pagkain. Wala kang gagawin. Ganyan, kinidnap. Kinidnap to, may kidnapper. Yung sabi nung nanay, ay talaga? Pwede ba mga, ko dito, 6 months? Diba, ano ibig sabihin ng video na yon? Ibig sabihin, there are moms, there are parents, hindi lang naman moms pati even dads, na sometimes they long for the days na walang gulo, walang ingay, 'di ba? Pero ako para sa akin, namnamin mo talaga yan because they grow up so fast. As in. The days are long but the years are short. Totoo yan. Apakahaba ng araw. Parang, ang haba-haba ng araw na to. Ngayon ng mga bata. Wala na sila ibang ginawa kundi mag-away. Okay, ano ba to? Iyak ng iyak, di ba? Ano, kakain na naman, di ba? Pero ang haba ng araw, totoo. At parang feeling mo, ang bawat araw sobrang haba. Pero the years are short. Correct. Ang iksi ng taon. Yung malingat ka lang. Ito, I'm sure, mararanasan mo to, Mama Mary, na nagrereklamo ka sa pag-iyak, pag-atungal, pag-ungol ng mga bata, tas magugulat ka na lang graduate na ng grade 6. Yes, oo. Magugulat ka na lang pumipili na ng course sa college. So just take each day at a time and enjoy every day. Yan. Normal lang naman na mapagod. Saka, Okay lang I was yan. about to say that enjoy the process. Yes. Itong feeling na to kasi pag lumaki na yan, hindi na sila kasing clingy, promise. Oo, mamimiss mo yung feeling Oo, na ganito mami. Oo, yung makulit. Mami. Mga anak ko ganyan lalo na yung bunso. Ma'am, look. Tas kung finally, titingin ako, tas tumalon lang na maliit. So, nawala ako sa concentration ko sa ini-email ko para ipakita mo sa akin yung pagtalon. Pero dadating yung araw na mas malinis na ang bahay, mas tahimik na ang bahay, mas wala ng ingay, pero mas wala ng tao. Tas mas yung happiness medyo bawas na din. Tsaka tingin ko, 'di ba? Normal to sa inyo sa mga kababaihan kasi kakapanganak niya lang eh. True. Yung parang naaawa ka sa sarili mo. Na parang walang na tumutulong sa'yo. Kahit nandiyan naman yung asawa mo. Oo, totoo yan. So parang ano yun, it's nagiging emotional ka. Natatandaan ko, nung bagong panganak ko kay Prince, parang hindi ako nanganak. Naiwan talaga yung tiyan. Ganun kasi, hindi na mapuporke, hindi na po yung mga katawan namin, katawan ng mga artista na yung mga normal po na nanay, pag nanganak, it will take time bago bumalik yung katawan. Kung babalik pa. Kasi sometimes, hindi na bumabalik talaga. So, ang isa sa mga ikinalungkot ko ng husto, natatandaan ko pumunta kami dito kasi iso-surprise, hindi ko alam kung kasama ka doon. Pero parang hindi, parang wala ka yata ng Jegs. Parang iso-surprise ako, birthday ko yun eh. November 14 ako nanganak, November 28 ang birthday ko, 'di ba? So, pinapunta ako dito, bagong panganak pa lang ako, hindi pa naman ako dapat bumalik, only para may mag-surprise. Tas ang unang sinabi sa akin ni Christopher, nanganak ka na ba? Ano ba yung mga partner mo, mga insensitive? Sabi niya, nanganak ka na ba? So ako parang natawa, pero isa yun sa mga parang mga dinibdib ko. Hindi dahil sa sinabi niya, no? Pero kasi totoo naman, parang hindi ako nanganak. Parang may naiwang kambal. Parang umutot ka lang. Oo! Parang hindi ako nanganak. Ibig sabihin, yung puso nandun pa rin. Tapos bigla ako nakita yung sarili ko sa salamin. Kasi di ba lagi ako nagpapakulay ng hair. Parang bigla ako nakita yung sarili ko sa salamin na ang haba na ng regrowth ng na basta parang kumukulot na ako, ganyan. Yung mga ganon. Tapos, lagi kasi ako naka-nail polish, diba? Na parang yung kuko ko ang iksi-iksi. Parang nakita ko talaga yung sarili ko na parang, hala, nawala yung sarili ko. Nawala yung kinang mo. Nawala yung kinang ko. Diba? And alam mo, speaking of kinang ha, sabi daw nila, ang mga flamingos, they lose their pink. Diba? Ang mga flamingos ay color pink. Yes. They lose their pink when they give birth Kasi literal na parang feeling mo you lose your pink. Kasi parang malulos ka. Lalong-lalo na kung una. Sabi nga, when a child is born, a mother is also born. Ano yan biglaan lahat. So you will lose your pink but eventually you will gain your pink back. So, nakita mo flamingos, pink pa rin naman sila So yung katawan mo nagre-recalibrate siya. Diba? Kasi imaginein mo
nagdala ka ng bata doon sa tiyan Ng mo. 9 na So, buwan. nagbago yung ng katawan mo. Then, pag nilabas siya, magbabago uli siya. Lahat And magbabago. It takes time. Correct. So, don't be too hard on yourself, Oo. Mama Mary. Oh, Mama Mary. 'Di ba? Ano ka lang, normal. Actually, lahat ng nararamdaman mo ay normal. Yung mom guilt na yan, normal yan. Tsaka nagiging emotional kasi unang-una feeling mo wala kang katulong kasi ulila ka na eh. Oo, yun diba? din. Wala yung parents mo, yung parang Correct. wala kang somebody na paglalabasan ng sama ng loob mo. Diba? Kaya it's natural, normal lang yan. Correct ka. Pero kita-kita naman namin talaga how good of a mother you are. Yes. Kasi babalik ka na sa work. Obviously, babalik sa work. So, nasa maternity leave phase. Yes. So, Oo. talagang mainit-init. Correct. Oo. Mainit-init Kaya pa sabi yung ko, pagiging very nanay. emotional. Oo, correct ka. Diba? May mga iba nga na dati, nung hindi pa sila naging nanay, hindi sila iyakin. Nung naging nanay, konting commercial lang na may dumaan na bata, iiyak. Ganun kasi talaga eh. May mga nagbabago po sa ating katawan. But, eventually, makukuha mo rin. Tsaka wag kang, piliin mo lang yung mga moms or mom groups na sasalihan mo. Kasi hindi po lahat will be beneficial to you. May mga other mom groups na you will feel bad. Kasi Parang- bakit sila nagagawa nila yon? Ako hindi. Lagi mo tatandaan, mom, to each his own. Kanya-kanya. Iba po tayo ng masweldo, texture ng katawan, laki ng pimple, itim ng kuyukot, 'di ba? Kinalakihan. So, iba-iba po tayo. Hindi natin pwedeng i-compare yung pagiging mom natin sa pagiging mom ng iba. So, piliin mo lang din yung mga i-follow mo na talagang feeling mo makakatulong sa'yo. Tsaka ako nakikita ko dito burnout to. So kinakailangan i-share mo to sa asawa mo. I-verbalize mo sa kanya. Huwag mong hayaan na makita niya na medyo, 'di ba usually may mga ganyan kayong mood na mga kababaihan na gusto niyo yung parang out from your partner, yung lalapit sila ay okay ka lang ba? Oo. Magkaiba tayo mag-isip eh. Correct. Oo. Hindi mo i-expect na may isip nila yun eh. Minsan Oo. akala nila dahil kinakaya mo, akala nila okay ka lang. Oo. So you need to verbalize to your partner na nahihirapan na ako. Feeling ko kasi yun yung dating eh. Kahit nandiyan naman yung asawa ko, feeling ko alone ako. Yan. It might be hormonal kasi may ganyan akong pakiramdam dati na parang nandiyan naman silang lahat. And they're all very supportive. Feeling mo pinapabayaan ka. pero parang feeling ko pinapabayaan ako or feeling ko mag-isa ako. Pero literal na nandiyan naman sila. Super support naman always. Pero feeling ko mag-isa ako, it's hormonal. May mga ganyan talaga. Pero kaya mo yan, mami. All you have to do is to ask. Oo. And i-verbalize mo yung correct. nararamdaman mo. Ito na lang ha, para to make you a little, to feel a little better. Diba, nakwento ko na to noon sa radyo, kukwento ko ulit para sa'yo. Nung minsan na pinag-toothbrush ko si Prince. 'Di ba? Sabi ni Prince, the toothpaste tastes different, ma'am. Ang nalagay ko po ay body wash. Sobrang absent-minded ko. Ang nalagay ko sa toothbrush ay body wash. Magkakulay po kasi sila eh. 'Di ba may ganon? 'Di ba na kung iisipin mo, ay, ano ba naman akong klaseng nanay? 'Di ba? Pabubulain ko pa yung ano, hindi ko pinagmamalaki 'yon. Pinagtatawanan ko na lang as part of my experience or charge it to experience. But of course, it's a learning curve for me. Pero I'm sharing it with you just to let you know na nobody is perfect. Kahit nakita nating every mom naman may mga experience naman. Minsan, mali yung pagtimpla ng gatas. Correct. Yung mga ganyan. Ganon. May mga ganun talaga mga eksena eh. And it's normal. Tao lang tayo, wala pong perpekto. Part na rin din ng maturity natin yan. Di ba? Pag-evolve natin lalo-lalo na sa'yo, Mama Mary, pag-evolve sa'yo as a mother. Yes. Kasi itong journey na to, kagaya ni si Rakitera, nakakausap natin na parang nag-iba na talaga yung perspective niya. Correct. Di ba? Nagbabago talaga eh. Kasama pa rin ba ang tambalang kumikinang? Ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! This portion was brought Pwede naman nating ituloy sa podcast, Yes, pwede, diba? pwede. Dahil lagi kang nakatutok at nakikinig sa podcast natin, 'di ba? So mom guilt is real. Yeah. Di ko sinasabing and I would say it's normal. Normal na nararamdaman talaga 'yan, lalong-lalo na sa onset of social media. Kaya sinabi ko sa iyo kanina na piliin mo lang yung mga i-follow mo. Yung exposure mo. Correct. Control the exposure. The exposure. Kasi if you will expose yourself to so many moms, ang bawat mother po ay may mga kanya-kanyang strength
months yan. So, mafe-feel mo na porke nagagawa niya itong bagay na to, tas hindi ko nagagawa, feeling mo, kulang na kulang ka bilang nanay. Ayan. Hindi. So, isa pa yung mararamdaman mo na guilty ka. Halimbawa, kayo, nasa abroad kayo. Tapos meron kang nakita o kakilala mo nasa Pilipinas, alam mo hindi naman ganun kaano yung buhay. Tapos nakakuha ng yaya. Ayan. May taga-alaga sa bata. Oo. Samantala ako maganda naman buhay, nasa abroad kami. Correct, pero Tapos parang kawawa ako. 'Di ba? Mga ganun may eh. ganyang pag-compare. So correct. So hindi mo pwede talaga i-compare yung buhay mo sa buhay ng iba kasi magkakaiba po talaga tayo ng buhay. Kaya nga tayo binigyan ng tigi-tigisang buhay para pakialaman na natin yung sarili nating buhay. So limit your exposure in social media dun sa mga gusto mong i-follow. Yung filtering dapat. Filter mo, correct, na kung sino lang yung talagang tingin mo makakatulong sa'yo. 'Di ba? Humingi ka ng advice hindi sa napakaraming tao, kundi sa mga taong, yung talagang pinagkakatiwalaan mo. Kasi iba-iba yan eh. Maski nga po mga lawyer, di ba? Pagdating for example sa isang kaso, lahat yan may iba-ibang POV. So syempre, ang pagkatiwalaan mo lang, yung lawyer mo. Parang contractor. 'Di ba? Yung mga gumagawa ng mga bahay, lahat yan sasabihin nila. Ito yung napansin ko, Jex. Halimbawa, sasabihin, alam mo mali yung pagkakalagay dito sa ano na to sa semento, dapat hindi semento yung nilagay dito, dapat hollow block. So dadating yung isa, alam mo mali yung ginawa nila dito, dapat para tumibay to at hindi na magkaroon ng problema, dapat tabla. 'Di ba mga ganon? Kasi lahat sila may mga kanya-kanya. At kung pakikinggan mo lahat, promise, mababaliw ka in 3, 2, 1! Kasi may kanya-kanya tayong bias eh. Correct! Depende sa perspective natin, depende sa feel natin, depende sa kung anong trip natin. True. Basta ang importante, intentionally, mahal mo yung anak mo. Yes. 'Di ba? Intentionally gusto mo talaga gusto mo siyang palakihin ng maayos. And in your heart, 'di ba, gusto mo na mabigyan siya ng magandang kinabukasan. Hindi lang talaga tayo perfect. Kaya we make mistakes along the way. And yung feeling mo sometimes na gusto mo na alone ka, mabigyan ng time, alam mo, kausapin mo lang yung asawa mo Sabihin mo sa kanya, pwede mo ba akong bigyan ng 2 oras? Correct. Na hindi mo ako tatanungin kung tapos na ba ako sa parlor. Ayan. Or hindi mo ako tatanungin kung nasa na ako. Gusto ko lang ng 2 oras para sa sarili ko. Yung isa ko nga kaibigan, hindi nga 2 oras ang hinihingi. Ang hinihingi niya lang, alam mo kung ano, mami din to oras para mainom yung kape ko ng mainit. Kasi habang pag nanay ka kasi, aligaga ka na eh. Tayo naman, di ba? Pag halimbawa, nagtimpla tayo ng kape, aligaga tayo. Before we know it, nakalimutan na natin, malamig na siya. So siya, yun lang yung gusto niya. Mainom ko yung kape ko ng mainit. So ilang minuto lang naman yun, di ba? So, you need that. And I hope it is given to you. Yan. Isa pa sa mga importante, Mama Mary, you communicate what you feel. Truly. Doon sa husband mo. Kasi correct. siya yung kaagapay mo. Partner kayo dyan. Tama. Hindi mo lang yan karga-karga. So, importante yan you communicate sa husband mo yung nararamdaman mo. Halimbawa, parang itong feeling na to, na dapat na parang nauubos ka. Di ba? So, para at least masuportahan ka ng husband mo, okay, huminga ka muna, take a day off. Correct. Kasi kapag ka nalaman niya yun, hindi niya maiisip na, ano ba yan, bakit mo naman iiwan yung anak mo? Hindi eh. Parang recharge ka lang. Pag naka-day off ka, okay ka na. Game na naman. Diba, nung na-interview namin dati si prima ballerina, Miss Lisa Makuha Elizalde, yan, na aming boss. Isa sa mga hindi ko makakalimutan na sinabi niya is that yung mga plie, yung mga jumps, yung mga jeté, yung mga ganon, yung mga, pasensya na po kung mali po yung pagkakasabi ko, no? Pero yung mga talon-talon at mga twists, at mga paikot, ay as important as the first position in ballet. So what is the first position in ballet? Relax. So, ibig sabihin, yung rest. So, kasing important ng pag-iikot-ikot, pagtutwirl-twirl, pagtatalon-talon, yung bababa sila, yung titigil sila para mag-relax or mag-rest. Yung first position. So, kasing important ng pagiging busy mother mo, yung pagre-recharge. At lagi natin tatandaan, ang recharge hindi naman po 6 months ang charging. 'Di ba? Minsan nga it only takes saglit na milk tea. Minsan it only takes
maglakad makaikot sa village o sa lugar ninyo ng 'di ba? Minsan walang presyo eh. Minsan nga power nap lang eh. Pwede. Yung uninterrupted na pagtulog. Totoo. 'Di ba? Para ma-recharge. Oo. And kailangan mo i-communicate. Babalik Yes. namin. Naalala ko yung uninterrupted na tulog nung time na sobra akong mag-migraine dati. Dahil alam ng asawa ko, dahil kinommunicate ko sa kanya kung gaano kahirap yung merong migraine. Kapag ka sinabi ko na, Daddy, ang tindi ng migraine, ang gagawin niya talaga, isi-set up niya na yung kwarto, naka-aircon, madilim lahat, kasi ayoko makakita ng liwanag eh. Tapos, sasabihan niya talaga yung mga anak, please, wag niyo istorbahin si Mami. Kailangan niya lang matulog. So, matutulog lang ako ng ilang oras, pagising ko, ayos na ako. Makakabanding ko na sila ulit. Yan. Because you need that. Oo. You cannot give what you don't have. You cannot Tama. drink from an empty cup. Tama. So, para lang magets mo pa ulit, isa pa, kung gaano ka-importante yung rest o yung taking care of yourself first also before you take care of other people. 'Di ba kapag tayo po ay nakasakay sa isang eroplano at kung nakikinig kayo sa mga steward at stewardess before take off, 'di ba? Ano lagi nilang sinasabi? Pag nagkaroon ng emergency at nahulog yung oxygen, bago mo tulungan yung ibang tao, dapat ikaw muna naka-oxygen. Yes. So bago mo bigyan ng oxygen, for example, yung anak mo, kasi hindi siya marunong, natataranta, mag-oxygen ka muna. Tama. Gets mo na, Mama Mary? Ang dami na po namin example, sana na-gets mo na, Mama Mary, ha? So Di, again, ganun lang yun. Mama Mary, yung napagdadaanan mo is burnout. Anong Yes. opposite ng burnout? Cool down. Correct! Diba? So do mag-cool that. down ka muna Oo. para hindi lumaki yung apoy. Ayan. Alam mo, Mama Mary, lagi ito sinasabi sa mga anak ko at minsan, lalo na pag binabalik nila sa akin pero hindi ako nagsisisi. Ilang beses na nilang, di ko alam kung sinabi ko sa kanila or narinig nila sa radyo na ang sinasabi ko na one of my best trips or the best trips na abroad na na-experience ko ay yung trips na wala yung mga anak ko. I love them with all my heart. Super. As in, mahal na mahal ko sila to the maximum level. Sila ang dahilan ng pagbangon ko at pagpapakapagod ko everyday kasi mga patay gutom sila. 5 beses sila mag-recess. 'Di ba? Pero ang matatandaan ko talagang yung trip abroad ko na talagang nag-enjoy talaga ako ng husto, yung wala sila. 'Di ba? And kung pakinggan mo 'yon, parang this is for Mama Mary, parang ang selfish, sama, 'di ba? Ang sama naman, 'di ba? Pero una sa lahat, was it a long trip? No. It was just 3 days with my friends. May kinasal yung kaibigan ko nun sa Hong Kong. So, in-invite niya kami. So, dahil syempre mahal yung pamasahe, hindi naman sasagutin yung pamasahe, 'di ba? Ako lang yung pumunta, hindi kasama yung mga bata. Pumunta kami ng Disneyland Jegs nang hindi maagang maaga. Kung kailan lang namin gusto na oras na alanganin kasi wala kaming hinahabol na rides na kailangan ma-maximize namin yung oras, ganyan. Tapos gumigising kami ng late. Yung mga ganun ba? Parang that's being you. Oo, Ayan. yung parang na walang ganun, responsibility. Walang responsibility, yung mga ganong klase mga eksena. Tapos, yun. Tapos feeling ko pagkatapos nun, sobrang na-recharge talaga ako. And I don't think it made me a bad mother. It maybe, masasabi kong naging bad mama ko kung wala akong pinagbilinan ng husto. Yes, Or hindi ko sila kinukumusta. Hindi eh. Talagang sadyang, you really just need to have time for yourself and time off. And Kailangan again, yung yan. example ko na yun is may presyo pang ang kasama kasi abroad pa. Ang time off need not be ganon. Kung ano man yung paraan mo, ganon. Yung time off hindi lang to sa mother, it could be Yes. sa work, Correct. even sa church, Tama. 'di ba? Kahit saang setting, kinakailangan natin ng time off to cool down. Pag nabe-burnout, nakakaramdam tayo ng burnout. Ganon yun. Kaya nga 'di ba may recess, kaya may Yan. lunchtime, Tama. may coffee break. Yes. Kasi, 'di ba? Yun yung purpose nun. Yun yung purpose nun. Oo. So give yourself that. Yes. Ha? O siya, salamat sa iyo, Mama Mary. Thank you, Mama Mary. For sharing your story with us. And we hope that you will be A-okay. Tandaan mo na you should not be alone in this battle. Carry mo yan, Mami. Ha? Oo. O siya, maraming salamat. At kung ikaw meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at maywagampurnaystory@gmail.com. Hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang. Muli, ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido, na lagi pong nagpapaalala sa inyo, whatever you do it all for the glory of God. At ako naman ang
ng kumikinang ina mo, babaitang sa sobrang tindi ng pangadighay lang ang pahinga. Ako po, si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Intro lang, intro. Welcome to another episode of the Kumikinang Natambalan Podcast. Kakaiba to, nagpadala sa atin ng ng kwento. Oo. Si Mama Mary. Si Mama Mary. I never thought that one day susulat si Mama Mary. Ano kaya? May hinaing si Mama Mary? Ano kaya ang hinaing ni Mama Mary? Abangan mula sa kwento ng ating mahiwagang Bornay. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito
Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oo, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18.
18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So, sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So, anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So, crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So, anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Deer Lab. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman Bato, pick.
Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh. Isa lang. Oh. Pick. Oh. Pick. Ayan ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko pabarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako, pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo.
Kim Chino! Kimchi Chino! Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang bagagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo yun. Ito ang isang Sa ano? hopya Hopya. na kundol. Ang Kundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinaw na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas lang. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sa camera. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to?
Silent companion. Yun, no? Yun. Dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bitae. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay... Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Kakaiba Sa sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Lagitab! Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitan. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang Ang sagot. Kami ay nagkakasa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha. Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito'y nagpapaalala. Panib. Panghibayo.
Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay ka na ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1 Love Radio. Basic! Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Look at this dude. Wait till Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At
mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo at para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to ah. So, everyday. Patawa ka naman dyan. Kala mo naman. Pakala trash can. Pero ano, everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Huh? Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, no, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan?
Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa
Ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay!